Way! Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is good morning, self. Today is November 17. Adi kita didi, mag-ano kita. Storya na lang kita dito. Siyempre, karuyag naton anay baga magtibaw. Ano ginbayad kinsi, kitag kinsin niya. Kaya no kunin nga kwarta, baga diriya pamilyar. Pagkita ko, gido kay commemorative inin nga kuwan. Adi tayo na Taiwan. May dito din ni unfinished business. Laro mo may din bubuhatin niya na kayong paso-paso. Panguha ko ng mga laya. Wa mo bubuhaton. Kaya wala na din makipig kabali. Kaya wala na tupad. Mga laya laton nyo. Ay labot hin diri laya. Pwede na ini. Kung may dito labag yung mga rawon. Kuhan talay ni ha. O ito't importante. Tindi niya nga mga agyang kung taloy. Tapos solidahin kita. Kaya no. Mauran. Bugusto na din der. O ano kita din eh. Waray nga ni ibang buruhaton. Ini amo na nit masisaring nga panalipdanan. O di ba nagahon-hawan niya? Magitabtan parang balit ko. Tuman ho turanon. Pakitang tao kung baga kung tuloy. Baga nagahawang ka. Community service. O turanon dito. O di ba nakapasangil kita? So at tuman o tiuran. O nakapasangil kita. Saktulo, natarit na. Mamay kalaiton. Time check is brought to by myself also. Alas 10:27 budoy. Naginano ka? Nang kita yan na. Mapud ka? Charot. Bulan kayo mang royan na budoy. Nalingasan. Oy, salamat ang paghuring. Kung mag-ano kita yan ng adlaw, you know who you are. Bayin ka naman tumuyo. Awari ka ka-mention sangkay. O balita nga di kita didi. O kung mag-ano kita, storya na lang kita dito. Okay, see you there. Vlog burbalabag. So ino ko yan ay kita no kay baga mapaso-paso. Siyempre karuyag naton anay baga magtibaw. Didi hamay Chubby Logs, your home favorite silog. Ologad budoy kay gasi ko fake an aton kwarta. Amo ngayon iging papaukoy kita. Upunta gud man tat sanggay. Ano ginbayad kinsi, kitag kinsin niya. Pagkainom tagindaop kita ni ate. Kaya no kuning nga kwarta, di rin man kuning karawat. Amo na. Baga di rin pamilyar. Kaya bagan 150 mang kunin eh. Oh, nakita ka mo ito. Pagkita ko, agido kay commemorative inin nga kuwan. Oo, worth 1 million. 1 million. Sabado. So amay ito no. Dini kita hamay Chubby Logs. So diri tayo niya, amay ni kanina nagpaggawas kanina dito. Kay dito balay maram ka mo hala pag imong rawdolanan kita. Oh niyan na. Niyan na. Dito na latat kakadtuan. O yan kay. Oy, Tanawan Public Cemetery. Dito yan na Taiwan no. Padahin kita natin yung mga rawon. Hoy! Mapingaga! Tangkaya! Padahin kita yung mga rawon kay binunyog. Hi, good morning. Morning. Uy! Oo, saan kaya ano? Damo din yung puruton. Man, oo, dami siyod din pa. Badaw? Oo, dito, ito no. Amo ito nga nagkakalat it siyod, kaya no, may danganigin doon durahyak na ni, siyempre nagpapaisnak man ito na no. Pagpapaisnak, o gino kayo doon na itong liwat at baga ng mga magdurulong. Igin pa ninit sila ito, naman ito nga baga. Ayoko mo ka. Ayoko. O, yan kay. Ayoko mo kapausa kung dito tunkuan durot mga botilya ng plastic, mga silupin. Kaya mo ito. Okay. Okay.
So yan na, ani kita Taiwan kabayan na ano, may data din ni unfinished business. alagat unfinished business kaya no, makuri man itong pabayaan liwat lano nga baga ininsugod ba ini ugod man kay kanina an aga pag mata nato nagmata kita temprano pa alas 4:30 diri la rumamay. Pag mata naton o siyempre ako man to naihi kaya mo to maratan ito nyo between alas 2, alas 3, alas 4 nakakuhan kita ito nabuhat. May parag may parag sampit. So amo tat bubuhaton kay kaya good man ano gano dulay ng adlaw ito niyo ano ba tat pwede mahimo ada mahimang no nagpinisbukon la kita yasta na baga binuhat tapos balik na liwat tapos pakadehi aris kukuhan nato na kanang tupad ginupdang ko hiya ngadto may ano pa ini ginupdang ko ya kanda aljon kahiyaan magkukuhan hadto magpapasa ito nang ko yan mga time tutduan ada mo itong pagbilta ta balay amo itong baga maraka man. Oy good morning. Maramang kamo galing ko pa iyo hadto pa. May paraguring. Gagaanan kita ano to buhaton gabi niya puro balabag kinagano rin kita ito diya wala baik ka tumuo dito na pero natod ka mo ito hindi natod ka mo ito hindi man saan kayo bila ka mga may ginibubuhatin yan kaya paso-paso ito ito ko ano bagang pagkatukon ng kampusan ito panguha ko ng mga laya so ako magbubuhaton mga laya kaya waray na din makipig kabali waray na din magsasalit ka kayo itinalas yan na dim olol and pipitsulay siya na pandim may rest in peace amin waray na din manyungi ay kaya waray natupad so tatong nalahin baga pagkuhan ang bupiran niya waray natupad so mga bisa lang mga upat siguro hinin kaya tatong nalang importante yan at ating mga rawon. Oy open nga overtime ayun pwede na yun bagulada ini o diri pa man kamulaya o kung laya-layaan na ha matatukuhaon hindi lang ka mo mga laya laton nyo ayun labot hindi laya ito na berdaba kung tira ito budin pwede na ini so amod to ano anak sinisiring gano'n dolo yan na ito niyo ay bubuhaton gawin ko sumaring na sangka sumaring na sangka bakit ito ka pasan to pamurot dito sa mga layang nga dahon ang kapag sagi ugod man ano sakto tapos di pa natin mga rawon lugod budoy ka kay
napasya to. Ito nyo, at sumiring na ako ang kana. Ito nyo. Ito nyo. Ang tanong nga, sir nga. Marang ka pa manatong yung bubuhatan, no? Mga ito tala bagay mang rawon. Okay, pamatik ko. Or hindi. Uy, Nestor Nersa. Ha? Udoy. Manubibot? Ikaw ba yan? Ano, mundoy ni neighbor. Nestor Nersa. Kaya damot Nestor. Manubibot aday ni. Manubibot? Manubibot? Tinalis yan tadi mo ulit ng pipicture sa na pandem. Hindi simpi sa amin. Oh, manubibot aday ni. Dapat may senior. Kami da junior. Sige lang. Pohon talay ni ha. Isa lang makaupat kita nga. Kuan, isuga din okay na. Nabugat. Bailot magkakukuan. O, ito at importante. Tindin yan ng mga agyam kung taloy. Ha? Oo. Kung taloy lang. Tapos ano, antes baga nagsasalod kita ng tubig. Kamu kung may nasiring nani nga kuan ano pa ito nataguto ba na ano ka mo warela no ginignor niya no ako iba gimbabatong ko dito nasa ako tapos sumir niya ako money for me. Money for me good ano. O money for me kay. Ini na regular na. Namun at manurukot niya tupad. Oo. Nakatuloy ito. Kataliwan na nakatuloy kita ha. Simbahan. Logot budwi. Logot budwi ko kay masarik nga bunyog. Minut bunyog. Kami bunyog. Kanya pag pinahadlaw kong dida. At sumiring nga ipachirik up na ito. Yo. Mapat tumadho. May talaga na bagay mang rawon tapos solidahin kita. Anyo. Manuboyen. Oo. Pero mauran makapasangil niyo at tarit sinaliwat larigyan lanay at least nagsarit kita tapos ayan ano itong nga kuwan itong pang coins Malbar coins ay kadi kaya mayor ex-mayor ha ex-mayor pera Lahio Tikson Senior manpiling
nasa ring pa. Nasa ring pak na mga tiyoran dalibo, di ba yung kaab-abta na. Pero nakamintos na timang raw. Kaya maparong kita. Ada kay masugad nga ninin. Titiboy yung tayo nito nyo. Hindi ka nga nim. Ano lang kita yung bugos nga November. Bugos nga November. Ano kita din eh. Diba? Humaydot taman buruhaton nga iba. Siyempre maawan. Kunwari na't buruhaton sakto. Waray ta nga ni ibang buruhaton. Ini amo na nit masisaring ta nga panalipdanan. Ano? Sakto itong kada bagawari ka schedule, may dabaga na pa. Kayo sa akin, may doon na imbitar hat. O, kukuhan pala ni ha. Oo. So sa akin, may doon na pa schedule. Baga may doon mga event. Sugad buwas. O, buwas, saan ito kita hakuan? Ato kita kabuinan, alas 6 pala. May da mga bisita nga mga hapon. Ano, dirito nila nakad to amon zero nga namimiling yung paratong. Maninin. $1 million. Awari. Dirito nila amon nakad to ng zero nga namimiling yung paratong. Oo. Ini pwede pa ini. Ngadat it mga layala to nyo. May dapag rin ay lanay. Ngadat kita buwas sa kuan, kabuinan. May tungod nga, may danag imbitar ang permibisi. Para dulong ito niya balay. Mabawi kita iya. Ini ano. Meron na ito. Meron na ito. Obyaman. Oy, mapahinga kuan. Mapahinga to. Adi may dak. Meron ni. Ito niyo para pamorot siya. Siya rin pambata. Amo ko niya ko para pamorot ko ng siyot. Hindi ka nang bagamawan-hawan hindi kay aragian. Ano itong gusto rin na ito? Awangad ko kita buwas sa kabuinan, kabahin nga may dahaton nagkuan imbitar manananomhin kuan kabakhaw alas 6 and tabi-tabi po hindi pwede na niyagdurahid na di. Hindi dinala ka mo ha. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Oo. O diba ang dahon-hawan niya? Tala, ano? Napunta. Tala, ano man? Hindi dinala yun.
Magitabtan ko rin balit ko. Tuman ho, tura nun. Tabi-tabi po. Tinodla to, at tura nun. May datirigsig nun. Ay ko nung pag ginadid. Bisan pala ko nung baga pakitang tao ba. Okay, ilin. Pakitang tao ko nung baga konsuloy. Baga nagahawang ka. Okay, isang nga sa iyo balay. Diri ko nasus. Ito naman, nasa ring pa ako. Mga kapasangil kita budoy. Ito naman. O, tala. Oo. Di ba? Doon kaputos. Tagdoon kaputos sa kadlaw. Alam na, pag dinuro para may da ka pabalikon. Ito na tatay pre, no? Puyandi, mami. Nagkuhan naman kita kanina. Sangkay! Takbo na yan, sangkay! Okay lang, okay lang. Thank you, thank you, thank you. Ang sangkay kita nga. Diri man narahog. Ilar mami yung budi. Public community service. Tabi-tabi po. Tura nun dito. Diba nakapasangay kita? Adi pa dito. Kung tatadi. Para din bagang mahawon. May dapaliwat garin, no? Oo, basta nga ni may dapag garin, di pa ito pwede. Di pwede na. May dapag garin, di pa pwede. Kaya po pa ito bayad. Layan na nga ni, pwede na. Babalikin ko ka mo ha. Mababalik-balik ka man eh. Hagutin natin yung pamagi. Uy! Banyaga! Hagutin natin yung pamagi. Ay lakang pagpaino pa kay hadlo ko nito nyo. Inusaw sa laha, usa-usa diri kay tagdaram. Doni ati. Ay may kapila ko kita. Adto man tiuran. Makapasangil kita. Tala sa karon talaan ay ha. Again, inin gintagan kita yan baga trabaho na no. Salamat sa mo sangkay. Pagar diri kita makasaring adlaw-adlaw ha. Kaya may data ibag kung baga may da naton iba. Kung mo rin na naton ginununaan nga kung gintagan lakin ideyahin ang pagpurotan mga laya nga mga bukad nga pinanahalad kada pansyon ano. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako yung magpapabiling laghihap nga iyo sangkay mayukbo matamod lang kita permi. Makulit kita maginambugon. Di rin pwede kita maginambugon samtang hindi rin pa kita riko. Kaya kung riko na kita hindi natin mapapausa nga. Good night, sweet dreams mama. Chop chop. Okay. Magkapira kami na ito. Wala 20. Okay. Sakto daw lang. Okay. Sakto lang. Nataritin na. Mamay ka lang ito na. Ala.
Pasalamat mo doy. Or oh, 30 okay.